pharynx. Again, what is pharynx? The passageway of food. Larynx is the voice bag. Para hindi malito, pharynx. Larynx. So magkakatabi yan dyan. So that's why pag naapektuhan, bukas yung windpipe mo, lumalabas yung hangin, yung larynx mo, hindi ka masyadong makakapag-affected ng voice box. No? Now, bakit two identifiers? Hospital setting kasi guys, lalo na sa mga nurses, maintindihan ko. Minsan ang hirap intindihin kung sino yung pasyente. Lalo na dito sa Pilipinas, nagka-double yung pasyente. Yes, wow. 1:100 pa nga. Hindi mo talaga maintindihan kung sino yung patient dyan. Begin your care by clipping a pulse oximeter to the patient's index finger. Either hand is fine. This is parang assessment. If oxygen delivery is needed, be sure that the sources and humidification are in place and have been set to the correct levels. Arrange your equipment on the overbed table. Open the package for the tracheostomy tube holder according to the manufacturer's instructions. If your patient has a disposable inner cannula, open that package now. Then open a tracheostomy care kit. Tracheostomy care kit. Dito sa Philippines, bihira tayo makakita ng tracheostomy care kit. Yung care kit kasi sa ibang bansa, yung ganyan, nakapackage siya. Makita mo, pero yung tracheostomy kit, pag gano'n mo talaga, pang tracheostomy talaga siya. Dito kasi sa atin in general, pero wound dressing kit, pag sinabing wound dressing, ayun na, pwede na siya sa wound, pwede na siya tracheostomy. Anong simple, meron lang siyang gauze, meron lang siyang gano'n, no? Sa ibang bansa, naka-ano talaga, naka-package, yes. Which contains 4x4 gauze, cotton-tipped applicators, dressing, cleansing brush, drape, and a suction catheter. Pour half an inch to an inch of normal saline solution into... Normal saline lang ang pinanglilinis. Yung iba, nag-hydrogen peroxide. Nakakita na ba kayo niyan? Yung iba, hydrogen peroxide. Pero talaga pang ginagamit lang natin ngayon is yung normal saline solution. Ano yun? Pag malilitin nyo yun, pwede yung sodium chloride. NaCl din siya. Normal saline solution. Ito siya. Alam nyo guys, ito rin ang pinalilinis sa sugat, kahit anong klaseng sugat. No, huwag na yung betadine, yung mga ganon ba. Sa burn patient, ito yung pinalilinis natin. Sa mga sugat-sugat, yung mga galis-galis na mga bata, yung mga, ito na rin pinalilinis. No? Ito po talaga ang acceptable clinical practice guideline na ginagamit, even sa ospital. Okay? So yan din ang panlinis. The sterile basin. Don't recap the bottle of saline. Now, hyperoxygenate. Narinig nyo? Okay. Pag kasi may gagawin ka sa pasyente, kunyari, i-impede mo yung hangin niya, hyperoxygenate mo siya. Ma'am, pag hyperoxygenate, di ba sabi mo kanina, ma'am, 2 to 3 liters? Pag hyperoxygenate, ma'am, ilan? Advance, 8 to 10. No? Mga ilang minuto, ma'am? Siguro 1 to 3 minutes, pwede na. Then, tanggalin mo na. The patient by adjusting the ventilator settings or by increasing the oxygen rate. Apply sterile gloves for suctioning. Remember, you'll need to keep your dominant hand sterile throughout the suctioning procedure. A patient with... Ito talaga ang patient na may tracheostomy. Okay, so ito si nurse, mag-a-apply siya ng tracheostomy, suctioning. Okay. So ito yung tinatawag nating tracheostomy tube. Nasaan na siya? Ito, tracheostomy tube. This is the suctioning machine. Okay? So itong suctioning machine, guys, this is the portable one. Portable siya, no? Umaandar to, depende. Tapos, sa ano siya, gagano siya. Dito, papasok yung mag-isa-suction mo ng mga plema. Okay? So normally, like I said, portable siya. Meron naman yung naka-hook siya dito, naka-wall siya. Ito kasi naka-wall siya. So this is the suction teeth. And suction teeth, ito po yung, or suction catheter, ito
ito yung pinasa-suction natin, pinapasok natin sa trachea, sa ilong, sa bunganga. Pwede din ito. But now, trachea, ang tracheostomy siya. So, pag nag-suction sa tracheostomy, hindi pwedeng mahaba. Bakit? Nakita nyo, ilang inches lang siya. Ilang inches lang siya. So, pagpasok mo siya, ipapasok mo siya doon, tapos sandali lang, kasi gagana mo siya. Pero bago mo siya gawin, guys, kailangan i-hyperoxygenate mo muna si pasyente. Ilagyan mo muna siya maraming oxygen. Then, pag oxygen mo na siya, tsaka mo siya isakyan. Ilang minuto? Hindi abot ng minuto, ha? 8 to 10 seconds lang. Ganong kabilis. So, pagpasok mo, 4 inches, Nag-tint ka, ma'am, pagpasok o nag-suction na agad yan? Naka-tint yung ano, ma'am? hindi pa, ito pa. Ito pa siya. Ay, kung Nangyari. So, pag magsa-suction ka, nakaganyan muna. So, habang isa-suction mo siya, 4, tapos pasok mo siya, tapos, and then, apply ka na, tsaka mo siya, ganyan. walang suction nung papasok, ma'am? Wala. 4, pasok mo, 4, mabilis. Kasi, May pinibres? yes, Ayun. ito yung pinipress. So, itong pinipress na ito yung suction. Gaganon siya. Kaya pala hindi nag-tint kasi may close. May close pa siya. Ito yung ginagano mo. Dito yung pag sa totoong buhay, ano siya eh, may ganun siya. Tignan natin. Ayun. The tracheostomy sometimes has excessive peristomal secretions. Peristomal secretion, kasi guys, any opening, naka-open kasi talaga siya. Peristomal secretion. Yung secretion, yun yung mga plema. No? Kaya pag may ganito talaga, maplema to eh. Minsan nagdalawa talaga siya dito, guys. At yung patient mo talaga, ganyan, ubo yan. Kaya dapat dito ka sasalugin mo. Kasi gumaganon talaga yung ubo niya. As in, mga anong kulay, depende. May sabi ko nga, may white, may yellowish, may greenish. Meron malagkit-lagkit, meron naman talagang malagnaw-lagnaw. No? It depends. Okay? So, pag sinabing peristomal secretion, yun yung galing dun sa pinaka-ostomy. No? Kaya tinatawag na peristomal. Look for such secretions. Apply clean gloves and a face shield if needed. Examine the tracheostomy site for soiled or damp dressings. Then suction the tracheostomy carefully to remove mucus. Yan, gaganyan talaga siya. Nakita niya yung medyo hindi siya ganun ka dami secretion. Pero pag sa normal, yun talaga maklema. Lalabas siya talaga, guys, parang vulkan. Naglalawa-lawa. May forceful. Yes, lalo na pag mag-forsa siya. Yung ito kasi hindi masyado, ganun-ganun lang siya, no? So, before suction, okay, before suctioning, hyperoxygenate, suction, tanggal. Hyperoxygenate, suction, tanggal. Bakit kailangan hyperoxygenate? Yun nga, kasi pag nakita mo, pag nakapasok yan, yung dito yung suction, you're impeding, you're blocking the passageway of the air. Kaya dapat parang, di ba, pag sisisid ka, hangin mo na. Di ba? Tapos, taas ka na. Parang ganun siya. So, you are hyperoxygenating yourself. You are reserving oxygen para yung lungs mo may oxygen in a matter of few seconds. Kaya hyperoxygenate. So, tendency is hyperoxygenate, suction, hyperoxygenate, suction. Question. Ma'am, when do we suction? As needed. Hindi pwedeng, ay gusto ko mag-suction ngayon. Kung ginagawa, tinatamad ako. Suction tayo, sige nga, trip ko. No. It is done as needed. Okay? Normally, dinagawa din yan before feeding the patient. Okay? Makikita mo naman pag ganitong may mga tracheostomy, need sa umaga talaga. Kasi sa umaga talaga yung maplema sila. Bakit sila maplema? Kasi nga opening. May open na yung trachea nila. So lahat ng microbial dust nakapasok talaga sa kanila. No? So meron naman yung iba normal lang, dry. Yung mga ganyan naka-antibiotic yan may mga para matanggal yung
infection. So, hindi naman lahat sila ay merong plema. Yung iba makikita nyo normal lang, parang pangkaraniwan lang, wala. That means malinis. No? So, pero yun nga, pag matatanda, sobra. Okay? So, yan na, Before you take off your gloves, remove the soiled tracheostomy dressing and coil the suction catheter in your palm. Discard them inside your glove. Can we go ahead and take out your inner cannula? Okay? So, normally, pagkatapos mo mag-suction, maglilinis ka ng cannula. Ito yung pinaka-cannula. Okay? So, meron po ito. Papasok mo siya. Ito yung nandoon, tapos ito yung pumisak. Tapos i-clip mo siya ganyan. Disposable, pwedeng permanent. Meron naman yung talagang permanent na tube siya na talagang metal. Kapag hindi nakabukyan sa oxygen, ma'am, open lang talaga yan. Oo, Sa mga naka-open. patient na meron na talaga. Yes, open lang siya. Okay lang. Oo, open lang siya. Kasi pag ginanon mo siya, dito siya humihinga. Remember, idea is this is trachea, daanan ng hangin. Oo, pero pwede mo siyang i-close or pwede siya nakaganon with oxygen, nakaganon siya. Pero hindi mo pwedeng takpan. Na like may gauze, gaganon mo. Oo, yung boss. Makita mo pag tinakpan mo, pag gusto mong takpan mo, Kasi yung naisip mo, magpapasukan ng hangin. remember, trachea, daanan ng hangin. Sige, ay ma'am, baka pasukan ng hangin. Sige, takpan natin. Pagbalik mo, wala. Wala, pinasukan ng hangin. Pinasukan naman ng demonyo, namatay yung pasyente mo. No? Yan nakakahinga. Dapat bilang siya, ha? Okay? So, disposable inner cannula, kung paano lilinisin. Yan, tatanggalin. Okay? To care for a patient whose tracheostomy has a disposable inner cannula, withdraw the used inner cannula, touching it only on the outside. Quickly inspect the cannula for secretions and dispose of it. Weekly, check for secretion. Yan, pwedeng parang yung yung milk tea, di ba? Pag ganun mo, may mga nakadikit-dikit pa na cheese cake dyan. Okay? Pag ganun mo siya, may mga nakadikit pa dyan. Observe na yun. Pag may pinch ng dugo, report to the doctor. Pag may dugo, bahid ng dugo, why? That means there's something irritating the inside na. No? May irritated na doon. Nagdudugo na siya. Possible nun. And ang kadalasan ng cause doon, kasi masyado ka ng malalim. Yung pag-suction mo manalalim. Nalaliman, may naiirit. Kasi remember, nagagasgas mo yun nasusugatan mo yun. No? Nagagasgas mo yung ano. So pag gumaganon siya, naiirita. Parang nagkakamot ka, di ba? Pag nagkakamot tayo, nagkakagasgas. Dudugo yun. Okay? So yun, observe. And then, disposable, dispose this off. Pero yung iba, nililinis siya. Okay? Then place the new inner cannula and lock it into position. And put a clean one in. If necessary, reconnect the patient to the ventilator or other oxygen source. Okay. Eto kasi guys, kailangan mamaya i-explain naman niya, ilala. Kasi minsan pag hindi mo nilala, pag umupo si patient, gano'n siya. Nakita niya? Ganyan siya. Kasi, bakit? Hindi mo nalak. Nilalak yan. Minsan pag ubo niya, alam mo, may cases kami pag ubo niya, tumalun. Tumatalsik talaga, kaya dapat ilalak mo talaga siya. Okay? Ito, permanent, Clean out your inner cannula. non-disposable. If the patient's tracheostomy has a non-disposable inner cannula, use your non-dominant hand to unlock and remove it. Use strict aseptic technique. Touch only the outside of the cannula and drop it into the basin of normal saline. If necessary, replace the oxygen source over the outer cannula. Pick up the inner cannula and use the sterile brush to remove secretions from it, both inside. Yan ang ginagamit. Dito wala kasi tayong stellar brush. So, ang ginagamit natin, pag nililinis ko, pinapasok siya dito. Meron ito, pag linis ko ito, ipapasok mo doon. Or, meron kami ginagawa
sa soap na ano, normal saline, tapos magiging maliit siya, di ba? Pagtapos ipapasok namin siya dito. Pagpasok mo siya, papasok mo siya dun sa pinakaloob. Tapos yung hilahin mo, yun na yung pinalinis. Nagets na? Tapos yun, itusok mo na siya. Yan, malinis na siya. Yung iba naman, binababad mo overnight, palitan, babad mo siya overnight sa normal saline, tapos malinis na siya, ipalit mo, yun ang ipapalit mo. Ito naman ulit yung hugasan mo. Nagets? Ganun na ginagawa. So yan kasi tracheostomy kit na yan eh. Pero kung non-disposable yun. Oo, for non-disposable. Pero yung pinaka-kit mo, disposable siya. Disposable yung kit mo. Okay? Then yung kit normally, may kasama na siyang collar. Ayan, may collar siya. May kasama siya. Dati tali lang yan, parang lanyard. Tali. Pero ngayon, may mga naka-velcro. Dapat hindi rin mahigpit, hindi rin malus. Kasi umaano yun eh. Yan, two-finger, gaganon siya eh. Inside and outside. Then rinse it with normal saline. Replace the inner cannula and re-engage the locking mechanism. If necessary, reattach the oxygen source and hyperoxygenate the patient. So, Note that tracheostomies may lock in different ways. Some must be squeezed to release and reattach. While others are secured by twisting into position. ito tinitwist yung sa atin, tinitwist. Tinitwist ko. Ito yung kadalasan dito sa Philippines. Pero ngayon may mga iba na rin. I'm going to clean around the tracheostomy site. Pero ngayon may mga iba na rin, may mga bago na rin mga equipments, makikita nyo latest guide ka, mga ano. Kasi siyempre ito mga luma, makikita nyo mga latest na rin. Okay, ito naman, cleaning tracheostomy site. Tracheostomy site means mo yung pinaka-stoma. No? And change the dressing. With either type of cannula, remove the drainage sponge and use normal saline to clean the exposed surface of the outer cannula. Yan, nililinis yan. So, lilinisin mo to, yan, lilinisin mo to. Tapos yung, ito kasi nakaganon eh, no? So, ito yung lilinisin mo. Then clean the stoma. Pinaka-stoma, ito yung pinakabutas, no? Sa loob, lilinisin mo yung siyang ganon. So, normally, ito kasi syempre wala. Pag sa totoong Begin at the inner edge. pag yan, di ba, inilalim. Pag kuha mo sa totoong buhay, yan, may makukuha ka dyan mga lagkit-lagkit, no? Malagkit-lagkit. Tapos parang, pag ano, parang ano na, latik na, natutuyo, gumaganon-ganon na. Eh, parang talagang sipon na plema na ano, parang kulamot. Yan, ganyan siya. And move outward in circles, covering a 2 to 4 inch margin around the stoma. Be sure to include the area under the faceplate. Normally pa ang ginagawa namin, ito di ba, pag ganyan mo, ito, sa ilalim to di ba, Pat dry the skin and expose. ginaganan mo siya, yan. May ghost po yung hawak. Gauze, ginaganan, tapos para hilahin mo yung gauze sa ilalim. Kung wala, kasi normally cotton tip yung gawin nila, no? Dito sa atin pwede yung dito, gauze, iikot mo siyang ganon, pag ganon mo, magiging siya. Okay? Tapos, ito yung pinaka-ano niya kasi, masan ginawa? Pag ano kasi yan, ito, ginawa na nila. Pwede siya kasi ganito, nakaganyan. Nakaganyan siya. Next. Pinabutas mo siya, tapos papalitan mo siya ng bago. Tapos ito na rin, minsan, ito na rin yung hihilahin mo. Kaya itong drainage na to, maganda to kasi para at least na-accumulate na rin dito lahat ng ano, lahat ng mga plema. Kapag minsan pag hila mo dyan, andito na lahat dyan yung plema. Minsan, observe mo din siya kung plema lang or dugo din, no? May dugo din. Okay? So yan. Next. Those outer surfaces of the cannula. So, marinig nyo din pala guys, wash, rinse, and pat dry. I forgot to mention earlier. So, pag sa skin integumentary, kailangan wash, yung tatlo na yun. Wash, rinse, and pat dry. Do not rub na gano'n, na pat dry lang lagi.
Bakit? Kasi pag pat dry, mai-irritate ang skin. So pag nag-irritate ang skin, magkakaroon ng opening. Pag nagkaroon ng opening, merong invasion of bacteria. Pag nagkaroon ng invasion of bacteria, pwede magkaroon na ng infection. Okay? So pat dry, kahit sa atin ang pat dry. Kasi pag kinakamot mo, nasa ulo, pag nagano'n ka, nakita mo, lalo na mahaba yung kuko, delikado. Okay? So pat dry. Apply a new drainage sponge. Ayan yung kanina, yung drainage sponge. Are you okay? To secure the tracheostomy using the tube holder method, you may want an assistant to hold the tracheostomy tube as you work. If an assistant is not available, leave the old tracheostomy tube holder in place until the new device is secure. Align the strap under the patient's neck. The Velcro attachments should be positioned on either side of the tracheostomy tube. Then place the narrow end of each tie under and through the eyelets on the faceplate and secure the Velcro closures. Does it feel okay? Yeah. Okay. I'm going to check your tracheostomy ties. Verify that the neck strap has only enough slack for 2 fingers to fit snugly beneath it, or for 1 to fit loosely. Does that feel okay? Are you comfortable? When you finish providing tracheostomy care, position the patient comfortably. Remove and discard your gloves and face shield if used. Replace the cap on the bottle of saline. Date the container and store it and any other reusable liquid. Finally, perform hand hygiene and document your care. And finally, hand hygiene and washing or document. Before providing tracheostomy Come on care, now. ensure Okay? So that is your tracheostomy care and suctioning. Any questions?